Hello people! Happy Thursday guys! Today is the day. Kakatapos ko lang mag-makeup ng very light. Makapal dito tingnan pero hindi yan makapal. Parang sa lighting lang ba yan? Sana naman hindi siya Uy, mayos ka. Uy, kilay. Parang makapal yung kabila tingnan. Nag-ano lang ako guys. Ito, VT Cosmetics na Cooling Sun something. Walang English na nasabi. Pero ganito siya. Ang cute niya. Parang sa BT21 ba to? Hindi ko sure. Pero ganyan yung packaging niya. And then, cushion siya guys. BT21 nga. Sabi BT21. Ganyan yung niya, puff. Yan. Puti lang siya. So, wala siyang tint. Yan lang yung nilagay ko. And then, sa brows ko, I used my Perfect Brows Generation Happy Skin. Yung shade nito is taupe. And then, sa inner corners, yung gamit ko is yung K palette na eyebrow pen din. Shade naman 02. Lighter kasi siya, kaya ginagamit ko siya sa inner corner. Lagyan ko lang ulit yung dito sa kabila kasi yung kabila. And then sa lips ko pala, ito yung gamit ko. VT Cosmetics din. Collaboration din with BTS. Ito yung kanilang super tempting ata na liquid lipstick. Shade is 08. Alam niyo ba, siya din yung ginamit ko sa cheeks ko. Yan. Wala lang. Gusto ko lang siyang itry. Hindi kasi sana ako maglalagay ng blush nandun na. Nasa labas na siya. So, ayun. Okay na. Ready na tayo. Hindi pa tayo ready. Magbibihis pa tayo. Ito yung dala-dala kong makeup bag. Galing siya kay Catherine. Thank you so much for this. And I'm good. We are done. Meron pala akong Mario Badescu dito kasi nga may tumubo. And ano na siya, parang natanggal na yung ulo niya. So parang meron na siyang ang tawag doon, merong butas ng konti. Konti lang naman. Alam niyo yun, yung maliit na pimple. Tapos may pus. Tapos natanggal na yung parang ulo. Kasi nag-dry na yung pus. So, yeah. Lalagyan ko lang siya ng Mario Badescu. Tatanggalin ko yan before tayo umalis mamaya. So, ito lang yung mga dadalhin namin. Dalawang malalaking suitcase. So, yun yung akin. Ito yung kay Dan. And then, yan yung hand carry ni Dan. Yan yung hand carry ko. Yung maliit na backpack na galing SEOUL. And ito, that needs to go in there kasi kay Dan yan. Na toiletries niya yan. And then, ito. Okay na ako. Close na. Diba? Ang empty pa ng bag. Wala pang laman. Kasi dalawa Dinalawa ko na lang siya. Bali, lahat ng akin nandito. Tapos lahat ng kay Dan nandyan. And ginamit na niya yung Mario na binili namin sa Hong Kong. Yung last trip namin. Ang cute niya. Yung akin Philippines pa din. I'm keeping the Philippines. Yes. It's 5:59 ng hapon. Susunduin kami ng mama na Dan. 6:30 daw. Sabay ata kami ng flight ng kuya niya. Kasi aalis din yung kuya niya. Pero magkaiba kami ng car. So parang yung maghahatid ata sa kuya niya is si Pete. Tapos sa amin is si Sharon. Kasi kasya naman kami sa yung pinahiram niya na car sa akin. So okay na yung ating mga luggage. Naka-close na sila. Is yours locked now? Not yet. Mario? I'll put it in the accounts in the bag. Okay. Got two in there. Yeah, so yung hand carry ko, ito lang talaga guys. I'm still charging my phone. Yung hand carry ko, ito lang talaga. Pinalitan ko na din yung bedsheet namin para pagdating namin, ready na siya. Malinis na yung bahay din. May nag-send sa akin ng package. Sinend siya sa lumang P.O. Box. Yung P.O. Box ng Kuya ni Dan. So, sa office ng Kuya ni Dan to dumating. So, inisip ko, siguro sobrang tagal na nito. Kasi ang tagal ko na kaya merong sariling P.O. Box. Yung P.O. Box ko, guys, lagi siyang nasa description box ha. Kung interesado kayo. Papakita ko sa inyo. Galing siya. Wait, unahin ko lang tong my note niya. Na-open ko na to kanina kasi sabi ko, sino magsisend sa akin dun sa P.O. Box ng kuya mo? Akala ko na mali lang. Pero meron talaga siya sa package to Dan and Rhaze. Meron siya dito. Nabasa ko na yung note niya Galing siya kay Beauty by Liz sa St. Albans. St. Albans, Main Road East. Yan yung kanyang calling card. Yan din yung services nila. So, sa mga taga St. Albans, hindi ko alam kung asan yan actually. Pero yeah, sa mga taga dyan, yan yung information ni Liz. Thank you so much for sending me this. Meron siyang sabi niya, pinapanood niya daw ako lagi. Sobrang salamat. Pinadalhan niya ako nitong mga set na to. So, merong dalawa. The Go Glass
So, skincare set siya. So, we have a toner, serum. I believe this is the cream. Na meron siyang SPF 30. And then, meron ding sabon. Yan yung the Go Glass Resurfacing Set. Thank you very much. And then, we also have the Go Glass Brightening Set. And my battery is dying. Timing na timing. Papalit tayo ng camera before tayo umalis. So, yung brightening set, meron din siya nung, meron siyang mask cleanser, cream na may SPF 30, toner, at saka nung serum. So, yun yung laman ng brightening set. So, I think kapag pumunta ka sa Spanya, meron din siya itong mga to na binibenta. And she sent me. So, sabi dito, to Miss Rhaze. Lollies, sweet tamarind candies, galing Philippines. Thank you so much. That was unexpected. And my favorite coffee of all time. I don't even know if meron pa to sa Philippines. Kasi last time yun, parang hindi ko ata to nakita. Yung nakita ko yung original lang. I know, hindi ito yun. Iba pala to. Yung gusto ko, yung brown and creamy. So, baka iniba na nung Nescafe. Ito sabi blend and brew brown. Siguro, iniba lang yung pangalan. Ay! Iba-iba pala to. Meron ding kopi ko, brown coffee. Bongga. Thank you so much, Liz. Thank you. Okay, maya-maya lang nandito na yun si Sharon. So, let's go. Nahintay na namin si Mami Sharon. Yung bags namin nandun pa sa loob. Saan ka na? Dito na siya. Hello. Big boat. Big enough. Put the other one in the back seat. Here's mine. Put that in. Okay. Be careful, it's got a laptop sitting I thought I'll put in there. Okay, that's enough, guys. Don't fight. It's okay. Stop fighting. I'll give you $20. No, you don't pay for that. No, you don't pay for that. Oh, This is, it's gonna cost you about $20. Yeah, no, so what? That's alright, you got $20 in your coin thing. Oh. Take it. Just take it. well, that's ridiculous, Dan. You make me feel bad. That's alright. You do things for me. That's alright. I can afford $20. As close as we can to the door. Oh, really? Let's go to, I can see some green lights down there. Keep going. Alright, go down this one. Too far. Right down there. See the green now? Where? The green on the road. See I bet this you it's green not here? there. It is, trust me. We're here. Check in tayo. That's Virgin. Here. Oh, Kathay. Yeah. Where your bag? Nah, that's alright. It's really light. Passport. Nakapag-print na kami ng boarding pass. Lagyan na namin yung bag namin dyan, guys. Meron na kami nung tag. Ayun. Tsaka yung akin. Asan yung akin? Yan sa gilid. Kain muna tayo. Croissant. What did you get? Salami. Salami. Do you want some? And she got coffee. Are you sure here? We can share this. Why not? Have a bite. No, I don't want. Because I have a lot for lunch. Normally I don't have breakfast. And we're off to the plane. Voila. Korea. Here we go. Did you say hi to the vlog? Hello, vlog. Hindi kami nakapag-vlog ng maayos kanina kasi kasama yung mga bata. Yung kuya niya ba. So nag-chill-chill kami doon sa doon sa waiting area. Kasama sila. Naghiwalay lang kami na malapit na kami sa gate kasi papunta sila doon, kami papunta dito. But we're here. $61 yung seat namin. Yung kami lang dalawa ni Dan. So, dito. John. What did you say, babe? Clean everything. Ang arty-arty mo na. Nagbago ka na. Babe, you've changed. I don't want to get sick. Yeah, lagi kasi kami nagkakasakit. Binigyan niya ako.
So, lahat daw ng matatouch namin, white. Kaya lang yung ito, mga ano siya, fabric siya. Yung ito, fabric naman siya, hindi, baka mabasa. We're in Hong Kong! After what? 8 hours? 8 hours? 8 and a half? 9? Hindi ko na alam. Basta it was a long flight. But we're here. Nangyari dyan. Kumusta na yung pimple ko? Buti na lang hindi siya lumaki. And yung nasa lips ko, yung super tempting lipstick pa din. Okay pa din siya. Na-feel agad namin ang humidity dito sa Hong Kong. Nagpa-haircut pala siya kanina. Ay, kahapon na. Kahapon na yun. Wala pa nakalagay kung anong gate kami, guys. So, lakad-lakad lang kami papuntang transfer. Yung flight namin is alas 8 pa naman. And what time is it now, babe? Hindi namin alam. 4:45. Ah, okay. So, 4:45 pa ng umaga. Mahaba-haba pa yung time natin maghintay. Wala pa siya sa board eh. Wala pa yung gate number sa board. Kachar sa buwan. Babe. Tapos na kami dun sa security. Dito na kami. Paggala-gala. Close pa yung mga shops kasi ang aga pa, madaling araw pa. Walang open, no? Nothing's open yet, babe. I think I can open on the toilets. Success? Hindi kami nag-coffee sa plane. So, mag-coffee tayo dito. Wala silang upuan dito. So, take away lang talaga to. Wala talaga siyang ka-support. Why are you laughing? Huh? Yeah. We are gate 45. Straight ahead. And then left. We're finally here sa gate, guys. After siguro ilang minutes din kami naglakad do. Matutulog ako kasi pagdating namin doon, diretso kami, meron kami pupuntahan na shop. Tapos may dinner right after. And yung tulog ko kanina, siguro kung i-combine yun lahat, mga 2 oras lang. So, kailangan ko matulog. Dito kami sa upuan na walang ano ba, harang. Yung walang ganito, para makahiga ako. Gucci gang. Walang mga open na shops. So, wala tayong libangan. Sa plane, ang galing kasi, ang liit ko, diba? Kasya lang ako, higa ako dun. Sorry. May natutulog pala. Sabi niya, ingay naman ito, babaeng to. Higa lang ako dun ng ganito, guys, oh. Kasi kasya ako. Very bright, right? Yep. Ano na ba itong itsura ko, oy? Nandito pa din kami, guys. Still waiting. Siguro yung boarding namin is... What time is our boarding? I feel like that's 7:20 something. Yeah, mga 7:20 kasi yung flight namin is 8. Boarding na! Yay! Cabin crew, please be seated for takeoff. Thank you.
Dito na kami, guys. We're here. Meron daw ano sa amin eh. Meron daw sasalubong na driver sa amin. So, tingnan natin. Hindi pa yun dito kasi mag-i-immigration pa kami ni Dan. Pero kakalabas lang talaga namin ng plane. Tapos na kami sa immigration, guys. Luggage claim na tayo. Carousel 20 kami. Meron namang naka-display dito. Kung alam mo lang yung flight number mo, makikita mo kung anong carousel ka. Ayan, 20 kami. So, bababa tayo dito na. Ayan, hanapin natin si Mario at saka si Philippines. Can I put the passports in there? I think they will need to check that customs card. Dito na si Philippines, guys. Who are we waiting for? Waiting for Mario. Mario. Maybe that one I couldn't figure out. Oh yeah, maybe. Upside down? Yeah, I think it is Mario, babe. No, it's not. Do you have the locks? Siya na talaga ang may lock-lock. Is it Mario? Let me see. Mario. Alright, let's go. Okay. Dito na si Kuya Driver, guys. Nandun yung sign ko, Simply Rhaze. Char. Kachar. Let's go out. Follow tayo kay Kuya. Alam niyo ba yung luggage ko nasira? Ayaw umangat nung nung hawakan. Ganyan din yung problema nung unang luggage ko, kaya namin pinalitan. Kakaloka siya. Welcome to Korea! Dito na tayo, guys. Welcome to Seoul, my love. Yep. It's humid. That's not too bad. Yep. Oh, good. Thank you. Thanks. Pupunta na kami sa hotel, guys. Mga isang oras ata yung biyahe. It's an hour drive, right? Yeah. Yeah, mga isang oras. So, mag-stay kami sa Lotte Hotel. Dito na kami, guys. Check-in tayo. Tapos, mag-ready. And then, labas na. Agad-agad. Dito pala kami, guys. Sa executive tower daw kami. Kami na talaga. Babe, are you an executive? Do I look like one? No. So, lipat kami dito. Iba daw yung check-in dito. Aakit tayo sa 15th floor. Look at the roof. Yeah. Really, really cool. Dito na kami sa executive tower. First time namin na ganito. May paupo-upo. Sa malaking sa malaking couch. Pero yeah, check-in na nila kami, guys. Meron silang pa-welcome tea and cookies. Matcha tong green. Ayan. Kain tayo. Check-in kami ni Kuya doon. Nakaupo lang kami dito sa couch. Ang social dito, nakakaya magsalita. Guys, nandito na kami. So, tour lang tayo ng very, very light. Dito yung door. Dito yung main door. Tapos, pagkapasok mo, ito yung itsura. So, merong paganyan dyan. And then, dito sa gilid, on our left, nandito ang bathroom, shower. So, yan. May malaking mirror, which is good. Meron silang lotion. Perfect. And mouthwash. Bongga. Merong sabon. And they should also have toothbrush kasi wala kaming dala. Perfect. Hairbrush, vanity kit. Hindi kasi ako nagdala ng toothbrush kasi sabi ko meron yan dito. Meron talaga. Thank you. And then dito sa kabila, meron din yan. Hair dryer. Meron akong dalang hair dryer. Dala ko yung Dyson ko. Merong weighing scale. Yan, mga towels. Tapos, nandito yung shower area. Ay, hindi pala. Joke lang. Toilet.
Ayan. Look. Nag-flush. And then, dito sa kabila, nandito yung bathtub at saka yung shower. Yay! Ang laki. Rain shower. Malaki siya. And, yan. Close yan kanina. Pagpasok namin, biglang nag-open. Automatic ata siya. Meron siyang parang blinds dun sa labas na biglang nag-open na lang. And yun na yung itsura ng room. Labas tayo para makita natin ng maayos. Yung closet nila pala nandito. Ay, hindi pala. Joke lang pala. Dito pala. Paano ba to? Where's the closet? Maybe, I think it's on this side. See? Yeah. Yun pala. No, I think that's, there? no, that's a bathroom there. On the other side. Dito yung closet, guys. So, yan. May mga hangers. Yan. And then, ano to? Life keeper. Ano yun? Hala. May mga ganyan sila. Okay. Dito naman, ganyan. Meron tayong study table. Editing table. And then yung bed natin. King bed ata yung sabi ni Kuya kanina. Meron tayong dalawang bedside table. And then, merong couch dito. And here's our mini bar. So, meron tayong maliit na fridge. Ayan. Ooh, Voss water, my love. Pero yung free lang na tubig is ito. Yan lang yung complimentary na tubig. Yan dalawa. Let's put this in the fridge, babe, para malamig. Lagyan na natin ito sa fridge. Para mainom natin mamaya. Palagay po. Meron din silang coffee maker. And then, anong laman dito? Ayan. Mga kape. May kape? Yes. There you go. And then, may mga drinks. Meron dyan. And then, our view. Tingnan natin yung view natin, guys. Buildings! Grabe yung traffic kanina. Medyo matagal kami nakarating ang traffic. Tapos, ang layo pala nito sa airport. Tapos, additional traffic pa. Ayan. Yan yung view natin. Yan. Do you like the room? Yeah, it was beautiful. Very nice. Very nice, guys. Very nice. Yeah. Magre-ready lang kami kasi meron kaming pupuntahan. Wala pa akong tulog. Siguro, i-combine yung lahat ng tulog ko sa dalawang flights, 3 oras lang. So, yun na muna yung vlog ngayon. Later on will be a separate vlog kasi magiging mahaba yun. So, thank you so much, guys, for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys Focus. bukas. Bye, guys. Good night. Mwah.